kamusta na kayo? Wait ha, magsasalamin lang ako para mas lalo ko kayong makita. So, kamusta na? It's been a while, it's been a month since nagkaroon ng unang implementation ng Enhanced Community Quarantine. So, lahat tayo ay required manatili sa loob ng ating tahanan. So, I guess for 1 month na nasa loob lang tayo ng bahay, naubos na natin lahat ng pwede natin mapanood sa Netflix, lahat ng pwedeng mapanood sa YouTube. And siguro, if wala pa kayong nagagawa, nade-develop na new skill or new hobby, siguro it's about time kasi we have remaining 2 weeks na mananatili tayo sa loob ng ating mga tahanan. So, for me naman, na-try ko ng matutong magluto. So, kasi since kami lang ang nandito sa bahay, I do the cooking, I do the laundry, I do the cleaning. So, for today, I'll try naman new skill. I promise to develop a new skill which is baking. In fact, I think it's about 10 years ago, nag-enroll ako sa Henny Season kasi nag-aral ako ng basic of baking. But since sobrang busy, hindi ko rin siya natuloy, hindi ko na-practice. So, nakalimutan ko na lahat ng basics of baking. So, ngayon, sisimulan ko ulit. And kung magiging okay, might as well enroll again and develop that skill and hopefully magtuloy-tuloy na this time. So, guys, I hope same with you. You'll find something na pagkakaabalahan nyo for the next 2 weeks. At the same time, makapag-develop kayo ng new skill and new hobbies. Okay? So, let us start with the ingredients. For our ingredients, syempre gagamit tayo ng yeast. This is 2 teaspoon yeast, equivalent to 10 grams. Kasi 1 teaspoon is equivalent to 5 grams. Then, 1 cup water. And sugar, 2 teaspoon of sugar. And for our dough, this is sifted bread flour, 2 egg yolks slightly beaten, half cup of oil, preferably vegetable oil, and of course we have sugar and salt. And ang ating breadcrumbs, guys. Pasensya na, medyo nasunog kasi wala akong mapilian ng breadcrumbs. So, nagtusta na lang ako ng stale na bread kanina sa oven. So, yan ang ginamit natin. So, yan lang. Very basic. So, except for the bread flour and yeast, parang lahat naman ay mahahanap natin sa kitchen. Kaya, pandesal din na napili kong umpisahan sa pagbe-bake ulit. Yung iba, they're using all-purpose flour. Pero sabi kasi nila, dapat daw pag pandesal, you use bread flour para mas may konting tigas. Kasi pag gumamit ka ng bread flour, medyo malambot daw yon. So, and of course, yung iba, ang ginagamit instead na oil, butter kasi mas may dagdag na flavor. But according to Henny Season, mas maganda daw gamitin ng oil kasi mas tumatagal yung lambot ng pandesal. Guys, procedure will start muna sa yeast. So, kasi it will take time 7 minutes. Guys, wala pa akong masyadong gamit for baking kasi ayoko pa rin naman bumili. So, kaya nga din pandesal ang aking napili kasi hindi siya kailangan ng mixer. Tapos, yung mga ingredients niya, except for the bread flour and yeast, yung iba halos available within our kitchen. So, kaya ito yung naumpisahan kong gustong gawin. So, we'll start muna with ating yeast. So, sabi, it should be lukewarm water ang gagamitin natin. So, wag hot o mamatay yung yeast. So, sana tama yung ginagawa ko. So, dapat lukewarm. So, mukhang okay naman na siya. So, it should be water first na ilalagay natin. Lagay natin siya sa medyo malaking container para pag bubble siya, hindi naman siya apaw. So, ilagay natin siya here sa mas malaking mug. So, tingnan nga natin kung hindi siya ganun kainit. Okay, so pwede na siya. So, dapat hindi kayo napapasok. Then, we have teaspoon ng yeast. So, ang ginawa ko, dahil wala pa akong mga measuring cup, measuring spoon, kinonvert ko muna siya into grams kasi I have this digital weighing scale. So, dito muna ako nagbasihan. So, ayan. And then, this is sugar.
Dali ha, tikman ko lang kasi may salt, baka So yes, this is sugar kasi hindi tayo pwede magkamali kasi pag ang nilagay natin dito sa mixture natin ng yeast is the salt, papatayin daw ng salt yung yeast. So it should be sugar. So dapat pag pinaghalo-halo natin siya, dapat magpo-form siya ng bubble or magbo-bloom siya. So for 7 minutes, iiwan muna natin siya. Ayan. Pero we need to cover pala to. Ayan guys, kung nakikita nyo siya, nag-ano siya, babubbles. So, i-wrap natin ng cling wrap. Okay, so we'll wait for 7 minutes for that. So, diba, first time ko magbe-bake using a yeast kasi masanay lang ako sa sa cookies, brownies, lalong-lalo na kasi napakadali ng cookies and brownies, 'di ba? You can even buy mixture na hahaluin mo lang or lalagyan mo lang ng egg or milk sa SNR or any groceries, tapos yun na yun, 'di ba? We'll be using electric oven. Sana nga pwede tayong mag-bake ng pandesal sa pugon kasi we have a pugon oven sa 3M Pizza. Kaya lang dahil bawal tayong lumabas. So, kailangan masunurin. Kung ano na lang muna yung nasa loob ng bahay nyo, yun muna. Aha. So, guys, hindi pwede yung toaster kasi hindi mo ma-achieve yung tamang temperature for baking. So, after for another 3 minutes para sa ating yeast, ito, umpisahan na natin with the dough, with the dry ingredients muna. So, kailangan medyo matigas daw yung bread na mapuproduce natin because syempre, ang pandesal naman talaga is medyo matigas, di ba? Kasi kung malambot yun, mamun yun. Okay? So, this is, sinif na natin siya. Actually, tingin ko, sa basic na napag-aralan ko ng baking dati, yun lang ang na-retain sa aking isip na lahat ng gagamitin mo na flour pag nagbe-bake ka should be sifted. So, okay? So, lahat muna, dry ingredients muna. So, we have 2 teaspoon of salt. Kasi 'di ba kung mapapansin nyo, ang pandesal is may parang konting alat. It's because of yung salt na hinahalo natin. And syempre, ito optional yung sugar kasi pwedeng wag nyo lagyan ng sugar, pwedeng lagyan. So ako mas gusto ko yung matamis, so lalagyan ko ng half cup of sugar. Sa napanood ko sa YouTube, ang ginagawa nila, nilalagay na nila sa working table, tapos they make a well. Pero dahil hindi pa tayo sanay gumawa ng ganito, dito muna. And yung iba, hindi na nila pinaghahalo or minimix yung, ayan, tamo, first time. So, kailangan guys, palagi kayong may rag or basahan para hindi naman messy ang inyong working area. So, yung ibang pandesal, hindi nila minimix sa water yung yeast, diretso siya sa dry, hindi maghahalo or magi-interact agad yung salt tsaka yung yeast. Pero according to Henny Season, mas maganda daw na dinidissolve muna siya sa water para hindi mo malalasahan yung lasa ng yeast kasi minsan daw hindi na mimix mabuti, so mas magandang imimix muna sa water. So after that, ayan. So, 7 minutes. So, ayan. Yung ating yeast ay, ayan na siya. 'Di ba? Nag-bubbles na siya. Ibig sabihin, we're using, active dry yeast. So, baho. Maasim. So, halo natin siya. Guys, wait lang. Gawa tayo ng, haluin muna natin to para sure. Ang butas sa gitna. Ay, clumsy ko talaga. Kalat. Ayan. Guys, since wala akong spatula, I'm using wooden wooden spoon. So, ayan guys. Yun, sana tama. Then, after that, yung ating eto, we're using vegetable oil. This is canola oil. Butter. Mas masarap yun, di ba, pag butter. Kaya lang, tumitigas daw agad pag butter. So, haluin na natin. And, of course, yung ating egg. This is slightly beaten egg yolk. So, inalis natin yung white.
Ayan. So, haluin natin. Mamaya, pag medyo, ano na siya, buo na, pwede siguro nating kamayin. Kasi nagugas naman ako ng kamay. Kasi pag gagawa daw talaga ng or tinapay, kailangan talaga is kinakamay. So, siguro umpisahan na natin kamayin para mas mahalo natin, no? Ayan. Buti na lang wala akong kuko. Guys, pare-pareho ba tayo? Na kailangan na magpa-manicure at pedicure. At magpagupit. Sana tama. Wala naman ako nakalimutan na ingredients eh. Ito naman lahat yun. Ito siya dito. Kita nyo ba guys? Ayan. Kinuha ko yung pizza pan namin sa 3M. Ito yung ginagamit natin. So, sana tama. Wala mag-bake. Actually, siguro kayo hindi ko rin talaga pinurso ang baking. Kasi, kung ikaw lang din naman kakain, di ba? Mas tipid sa oras, sa energy, sa pera. Bili ka na lang, di ba? Kesa ikaw pa mismo. Pero syempre, pag nagbe-bake ka, iba talaga yung feeling of accomplishment, di ba? Na ang kinakain mo, kinakain ng pamilya mo, is gawa mo. Ano oras pa kaya ako matatapos dito? Pala. Meron pala magmasa. Guys, pag nagluluto kayo or nagbe-bake kayo, ugaliin nyo na nakatali ang inyong buhok, ha? Dapat nga naka-hairnet pa eh. Para sure na walang hair na sasama sa inyong niluluto. Ang hirap. Imagine mo ha guys, ano lang to, 500 grams lang to ng flour. Ganito nakahirap. What more pa yung sa mga paniderya, di ba? Hirap-hirap. Around 30 minutes na yata ako nagninid. So, lipat natin siya dito sa lamesa para mas madali. Hirap pala. So, lagyan lang natin ng konting flour ang ating working area. Ayan. Mahirap. Siguro pag may mixer na, pag nakapili na ako ng mixer, siguro pwede. Pero kung every time nagagawa ako, ininid ko, medyo mahirap. Okay naman na. Actually, mas masarap, mas okay magmasa dito sa solid wood kaysa sa yung sa pan kanina. Kasi parang gumagalaw, pas controlled pa yung pag-knead mo. At least itong table, solid siya. So, sabi nila, malalaman mo daw kung okay na siya is you need to get little. And kuha tayo. Tapos, kailangan, pag hinila mo, hindi na siya nagbe-break. So, sa gilid, pero sa gitna, hindi na siya nagbe-break. So, I think, few more minutes, then we're done. Then, after nito, we'll let it sit for a while ng 30 minutes kasi I think, magdo-double siya. Supposedly, magpe-prepare din sana ako ng mga pwede nating ilagay na fillings sa loob, like corned beef and cheese. Kaya lang, dahil first time nga natin gagawa, wag muna. Kasi baka makapalpak, sayang lang din yung cheese tsaka yung corned beef, diba? So, next time na lang pag kayang-kaya na natin. So, ngayon yung muna basic pandesal muna. Then, kung okay siya, pwede naman natin palamanan ng cheese na lang mamaya, diba? Pero ako, I like my pandesal. Usually, ang ginagawa ko sa kanya, either liver spread, yung rino, or dairy cream. Yan. Ang gagamitin nyo na force yung sa ganito nyo para mas malakas, mas forceful. Kayo sa akin na pag pinanood nyo to. But it shows talaga na kahit wala kayong knowledge about baking, basta marunong lang kayo mag-follow ng instruction, tsaka
sukat ng tamang measurement ng mga ingredients kasi baking is a science. So, dapat exact talaga yung procedures, tsaka yung measurement. Unlike cooking, di ba sinasabi ko nga sa inyo, cooking is tansya-tansya according to taste. But baking is not. Ayan. Gusto nyo talagang matuto. Ako, I prefer na kung talagang tutuloy-tuloy ko itong pagbe-bake, mag-enroll siguro ako kasi mas gusto ko na merong expert na magtuturo sa akin ng basic sa umpisa kesa sa YouTube, 'di ba? Kasi iba like ako, tinatansya ko lang dahil sa YouTube lang ako nanood. Tinatansya ko kung okay na 'to. Pero kung meron kang sa first time mong mag-aaral, merong expert or teacher na mag-guide sa iyo, at least makikita mo na actual kung paano talaga. Pero pwede rin naman kung gusto nyo, YouTube muna. Tapos if you have enough time na practice sa bahay, pwede naman yun. So, ayan. So, bilugin lang natin siya. Guys. Ang galing. Ayan na siya. So, tuwa naman ako. Ay, sobrang pawis. So, guys, picturean ko nga. Wait lang ha. I-picture lang ako kasi first time to. So, ayan. Picture muna tayo. Ayan. Guys, yeah. So, lagay natin siya dito. Tapos, we'll cover it. Yan. Tapos, we'll let it sit for 30 minutes. So, i-timer natin, ha? Dapat mag-double to. Yun ang ating objective. 30 minutes. So, yan. Waiting kasi matagal-tagal pa naman yun. So, we need to clean up kasi mamaya magka-cut na tayo. So, we need to prepare and clean our working area para hindi makalat. Okay? For 45 minutes, ito yung ating dough na pinaalsa natin. So, kinakabahan ako kasi kanina nung sinilip ko, hindi siya tumataas. Pero, naghintay pa rin ako. Tapos nilagay ko siya sa microwave para talagang medyo mainit. Kasi ang kailangan pala niya is medyo warm talaga yung environment, yung temperature. Tapos covered siya madilim. So, ayan. So, tignan natin. Yay! Ayan! Kinabahan ako kanina. So, at least kahit papano, tumaas siya, nag-rise siya, 'di ba? So, gumana yung ating paggamit ng yeast. So, poke daw natin, 'di ba? Ayan. So, kung hindi na siya bumalik, nakita nyo ba, guys? So, nag-dimple tayo. Pag hindi na siya bumalik, ibig sabihin, nag-rise na talaga siya. So, okay na siya. Tapos, kunin na natin siya. Tapos, medyo i-punch natin siya para ma-deflate. Tama, ang dami ko nang alam. Parang expert no? Pero first time at kinakabahan. So, ayan. So, yun. So, dapat we'll use wooden cutter. Mas okay daw ang wooden cutter kesa sa metal. So, dapat, tignan na natin. Check na natin. Kasi 900. Check ulit natin para sure. It's 940. So, para lang sure. 940 divided by 2, 470. So, dapat 470. So, hatihin natin. Ayan. So, ayan. So, dalawa to. 470 each para at least pareho sila. So, okay. Ang sabi, kailangan natin siyang i-roll. At gagawin natin muna siyang square para mas madali. Since wala pa tayong rolling pin, sabi ko nga sa inyo, hindi naman kailangan na kumpleto agad yung gamit nyo kung mag-start pa lang kayo. Kasi sayang naman, di ba, kung mag-i-invest kayo sa gamit, tapos hindi nyo naman
Hanapin ko rin yung salamin ko. Tapos hindi nyo naman itutuloy, so sayang. Parang ako dati, ningas kugon lang ako dati. So sa umpisa lang, pabibo-bibo, tapos afternoon, bili-bili ng gamit, tapos afternoon, wala na. 'Di ba? So, kung ano na lang muna, total hindi rin naman tayo makakabili ng gamit kasi lahat tayo nasa loob ng bahay, tapos lahat ng pwede natin bilan is sarado. So, kung ano muna yung meron sa bahay, yun muna. So, ito na lang gamitin ko, yung aming thermos. So, roll natin. Hirap pala. Pag hindi mahaba. Yan. Gusto nyo i-try to kasi ang kailangan nyo lang naman bilhin bread flour. Baka meron sa mga groceries. Usually meron sa groceries or ako nakabili lang ako. Nagpabili ako sa palengke tsaka ng yeast. So doon na lang muna kayo bili. So gawin natin siyang triangle. Ano siya? Ano ba yun? Yung pahaba? Inip na ba kayo sa bahay? Kaya dapat you'll find something na pagkakaabalahan nyo. Hindi siya pantay. Kasi kailangan rectangle siya para madali siyang ano. Pwede naman to. Yun nga guys, sabi ko kanina, kung gusto nyo mag-try, kung ano lang muna yung meron kayong gamit. Kasi I think tong pandesal madali itong gawin. Kasi hindi sa madaling gawin na. Ibig sabihin, hindi masyadong nagre-require ng maraming gamit. Unlike pag gumawa kayo ng nag-bake kayo ng cake, mas maraming gamit na kailangan. So, ayan. So, square. So, ang gagawin natin is kailangan i-roll natin pag ganon. Tapos, kailangan medyo masinsin siya para, ayan. So, kailangan sealed na sealed daw. Parang di siya pantay. Pero okay na yan. Diba? Ayan. So, i-roll natin. Tapos, this is also daw the basic then for if you're going to make pan de coco or Spanish bread. So, ito rin daw yun. So, yan. So, ginaganyan natin just to make sure na sealed siya. Pati sa, yan. So, ganito na rin ang gagawin natin sa isa. Medyo mas makapal lang dito, no? Ayun. Tapos, we'll put it in sa ano ano rin natin siya mamaya. Ida-dust natin siya ng dito natin siguro siya ilagay. Dito. Okay. Da-dust natin siya ng ating breadcrumbs. Guys, pasensya na. Medyo nasunog ang aking breadcrumbs. Kasi nga, sealed natin. Kasi alam nyo naman, kaya nagmukha siyang chocolate flavored pandesal or coffee flavored kasi ano siya, maitim. So, ito rin. Ito. Depende kung ano mangyayari mamaya. Pero siguro, ano naman, ulitin ko pa rin. Kasi, di ba, di naman porque you failed sa umpisa, and di mo na makukuha ng tama. At pag pwede na, mag-enroll talaga ulit ako ng basic. Para at least, di ba, pag gumawa ako, hindi naman parang nangangapa ako at check sa YouTube, ganito ba yon, diba? Iba pa rin kasi pag natuto ka ng basic tas actual, tapos kung meron ka mga tanong, pwede mong itanong sa teacher or sa expert, diba? Kasi kailangan mo rin mag-invest sa gamit kung gusto mo talagang matuto. Pero kunyari, gusto ko lang kumain ng pandesal, bili na lang ako. Mas madali yun. Pero dahil wala tayong magawa sa loob ng bahay at naghahanap tayo ng paglilibangan, so, trinay natin, di ba?
Tapos siguro, yung iba kasi they're trying yung mga ibang variety ng pandesal. Yung ube, cheese, tapos yung iba may palaman asado, parang nagiging siopaw. So, pwede rin naman yun. Pag siguro, magaling na ako, di ba? So, i-roll ulit natin. Pwede rin daw yun. Pero according to Henny Season, ito daw yung pinaka parang traditional way in making pandesal. And roll then. Ito. So, una natin nagawa. Tapos, we'll let it sit for another. Kainis naman tong aking breadcrumbs. Ang itim. We'll sit it for another 15 minutes. Ay! Natin. It's 15 minutes. Ito na siya. After 15 minutes. Ito. Siya. Lagyan natin ng linisin na lang natin mamaya. Here. Yan, so ang pag-cut daw dapat 45 degrees, tapos dapat hindi pa balik-balik. Isang cut then pull. So first time natin gagawin. Pero alisin muna natin yung sa walang maliit, no? Maliit yung ating cutter. Alisin muna natin yung sa dulo. Yun. So, ganon. So, alisin muna natin. So, dapat hindi ganon, ha? Isang cut lang na ganon. Then, pull. So, cut and pull. Ayan. Cut and pull. Improvise lang to, guys, kaya medyo hindi siya ganun katalim. Cut and pull. 45 degrees. Grabe, matagal. Ayan. Lagay natin, mag-dust tayo dito ng breadcrumbs na nasunog. Kakaroon siya ng coffee flavor. Tapos, linya natin siyang ganyan. Dust natin. Pwede rin naman daw na walang breadcrumbs actually. Kaya lang sanay kasi tayo na may breadcrumbs, diba? Kakalapit sila para pag nag-rise siya pataas, hindi palapad. Hindi nga lang pare-pareho yung size. Ano ba yun? Well, anyway, practice makes perfect. Next time, makukuha na natin yan. Tsaka pag meron na tayong tamang equipment. Diba? So, we'll have that. Laki yung pandesal na nagawa natin. Diba katulad nga na sabi ko sa inyo, ang tagal gumawa ng pandesal. Kala nyo chocolate flavored, no? Kasi yung ating crumbs ay medyo sunog. Ayan. So, medyo tabi-tabi siya para pataas siya pag nag-expand siya. Kasi masusunog din yun pag naglagay tayo ng sobrang liit. Hindi siya sabay maluluto with the other na medyo malalaki. So, kailangan malinis yung working area nyo. So, wag na natin to sama. Palpak nga lang ako sa breadcrumbs kasi dapat medyo light brown yan. So, we'll let it sit for another
1 hour. Then, ready for bake na siya. Siguro, 15 minutes before siya maging ready, ipipreheat na natin yung oven to 350 degrees, or kung gusto niyo na medyo light, pwedeng 320 to 350 degrees for 10 minutes. So, ayan guys. Before natin isalang yung ating pandesal, ipipreheat na natin tong oven. So, it's 170 ang ating temperature. Pero if you're using Fahrenheit, it's 350. But I'm using Celsius. And lagay na natin siya for 20 minutes. Ayan. Then, up and down. So, ayan. So, preheat na siya. Ayan. So, bihira itong magamit actually. So, more na hinayaan lang natin yung ating pandesal, yung nakakat na siya, tapos nakalagay na rin siya sa baking pan. We're preheating the oven na at 170 Celsius or 350 Fahrenheit. Bali for 10 minutes natin siya i-bake. So, ito na yon, final. So, malalaman natin kung successful ang ating first attempt to cook pandesal. So, guys, while waiting, I hope everybody's safe and I hope everybody's okay. So, while nandito tayo ngayon sa sitwasyon na to, na we are instructed to stay at home, sana you'll find time to discover something new. New skills, new hobbies na pwede nyo i-develop at magtuloy-tuloy. So, just like me, I'm trying to revive yung love ko or yung pagkagusto ko sa pagbe-bake. Kasi mahilig talaga ako sa sweets mahilig ako sa pastries. So, siguro, it's about time na magseryoso na ako. So, I hope ganun din kayo. You'll find something na pagkakaabalahan nyo habang nandito tayo sa sitwasyon na to. And since marami kayong oras, guys, baka pwede maglambing. Please subscribe to my YouTube channel. Here kasi makikita nyo yung ibang side naman ng aking personality. Kasi usually yung mga kakakilala ko, pag nakikita nila ako sa work, it's more on the serious side kasi trabaho natin sa munisipyo. But here's a vlog, halo-halo. It's about love, about life, about passion, about fashion, and about anything, kakikayan, yung mga bloopers ko. So, you'll see more personal side of me. Here's a vlog. Kaya since kung wala rin naman kayong ginagawa, guys, subscribe to my channel. And may mga few uploads na tayo doon na you can watch while we are on quarantine. So, guys, tingnan na natin tong ating pandesal. I think 1 hour na naman na. So, ayan. So, lumaki pa siya, no? Walang siyang chocolate flavored kasi nga because of the breadcrumbs na medyo toasted. Ayan siya, guys. So, sana okay. But, kung hindi naman siya okay, we can try it again naman. Hindi naman porque nag-fail ka sa unang attempt mo, hindi mo nasusubukan, diba? So, ganun din naman yon. So, siguro next time, pag sinubukan ulit natin, at least alam na natin yung mga pagkakamali na ginawa natin. And one thing natutunan ko sa paggawa ng pandesal, kailangan pala talaga matyaga ka at malakas ka kung wala kang mixer. Kasi matyaga kasi ilang beses mo siyang hahayaan muna. Para rin palang for 10 minutes. Ang ating pandesal na ilalagay sa oven. Preheat na natin siya, so ilalagay na natin siya para sure okay na. Tapos matitikman na natin kung ano. Hindi perfect kasi hindi talaga perfect yung pagkakakat ko kanina. Pero importante yung lasa, 'di ba? Tsaka sabi ko nga sa inyo, medyo toasted yung breadcrumbs na ginamit natin kanina. So, moment of truth, tikman na natin. Mukha siyang sunog, pero hindi siya sunog kasi it's because of the breadcrumbs na ginamit natin. So, tikman natin siya. I like my pandesal, hot pandesal with butter. So, moment of truth, tikman na natin. Luto niya lang. Eto. Our pandesal. Malambot siya. And, luto na siya talaga, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Sana,
ma-describe ko kung gaano siya kalambot. And according sa recipe na ginayahan ko kay Honey Season, tatagal daw siya ng 1 week yung softness niya kasi hindi butter yung ginamit natin. We used vegetable oil. Init pa eh. Hindi ko sa inyo mapakita. But, ayan. Ano yan siya guys. So, luto na siya. Medyo palamigin lang natin ng konti. Kasi sobrang init siya. So, tomorrow, ito ang almusal natin. Ayan guys. So, ayan siya. So, lutong-luto naman siya. Tama-tama lang yung ating temperature. Tsaka yung minutes natin. So, basta guys, remember sa baking kasi it's a science. Kaya dapat eksakto yung temperature, eksakto yung oras, eksakto yung procedure, at pinaka-importante, eksakto yung measurement ng mga ingredients. Okay? So, tikman natin. This is my first pandesal. Tama-tama lang siya. Tikman natin na walang butter. Pasado. Medyo hindi siya mukha talagang pandesal dahil sa breadcrumbs. Pero I can say na pasado yung pandesal ko. So guys, if you want yung ganitong recipe, siguro you can check yung Honey Season FB page kasi nandoon talaga kung paano gumawa. Mas madaling sundan yon kaysa sa akin kasi alam mo naman, first time kong gumawa. Nandun din yung measurement, yung recipe, lahat nandoon. So you can check the Honey Season FB page for the details ng recipe ng pandesal. So guys, so that's all for now. So guys, remember, stay home, stay safe, and don't forget to subscribe to my YouTube channel to get to know me more on my personal side naman, hindi yung masyadong seryoso. Okay? So guys, bye-bye. Ingat!